Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Chicken Lengua. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po yung bell para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pa pong mga recipe. Paki-like na rin po yung video. Umpisahan na po natin. Bali, gigisa po natin siya sa butter. Sa mainang apoy po, tutunawin natin yung butter para po hindi siya masunog. So bali, unahin po natin na igigisa dito yung bawang. Tapos po, isusunod na natin yung sibuyas. So igigisa po natin to hanggang sa maluto yung ating sibuyas. Pagka naluto na po yung sibuyas, so pwede na natin ilagay yung ating chicken. So ilagay nyo lang po yung chicken, huwag nyo po munang aluhin. So hayaan natin parang maprito siya sa butter. Mga 5 minutes sa magkabilang side hanggang sa mag-brown yung kulay niya or hanggang sa parang maluluto na siya. Ngayon naman po, lalagay ko na yung ground pepper dito para masama na rin sa pagkigisa. Tapos po, maglalagay din ako dito ng patis. So ilalagay na natin patis para kumapit na yung lasa ng patis dun sa ating chicken. Ngayon naman po, ibubuhos ko na yung sabaw ng corn. Kasi yung ginamit ko dito, yung whole kernel corn na nakalata. So yung sabaw, yun yung pagsasabaw ko para malasa. Tapos papakuluin natin siya siguro mga 5 minutes para siguradong maluto yung ating chicken. Tapos ilalagay na natin yung corn dito, pati na rin yung mushroom. Tapos haluin nyo po siya, tapos hayaan po muna natin ito nung kumulo uli siya. Siguro mga 5 minutes, pakuluin natin. Tapos po, heto na po yung itsura niya. So, luto na yung malambot na yung chicken natin. Pwede na natin ilagay yung ating cream of mushroom. Tapos haluin nyo lang siya, tapos hayaan mo muna natin kumulo uli ito. Ngayon po, ilalagay na natin yung ating table cream. Mas masarap po dito kung all-purpose cream yung ilalagay nyo. Kaya lang wala akong all-purpose cream. Napakasarap po nito. Para po sa akin, mas masarap pa yung chicken kaysa lengua. Kasi maraming tao na hindi kumakain ng lengua. Pero yung sa chicken, panigurado po, lahat ata ng tao kumakain ng chicken. Kasi po mas masarap. Sana po matry nyo tong recipe kong ito. Napakasarap po nito, pwede siyang panghanda. Panigurado po magugustuhan nito ng mga bisita nyo pagka hinanda nyo to. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga recipe.